And welcome back to my channel, mga sir, mga ma'am. At maraming salamat nga pala sa ating 2,000 mga subscribers sa Sir Arnel Vlogs. At lahat na nag-comment, maraming salamat. Sasagutin po natin yung ilan sa mga tanong ninyo ngayon. So pag-uusapan natin ngayon, mga sir, mga ma'am, kung ano ba ang mas matibay at ano ang mas dapat gamitin sa pagpapatayo ng bahay, lalo na kung ganito, sawali or amakan ang gagamitin. Usually kasi, traditionally, ang ginagamit ay ito. Ito ay ang kahoy, but wala na tayong mga hardwood masyadong yung panahon na ito kasi bawal na yung pagpuputol. So mostly, ang ginagamit ay niyog. So, cucumber ang ginagamit. At ito namang isa ay ito yung bakal or tubular. So, maraming tatanong kung alin ba ang mas mabuting gamitin, ang kahoy ba o ang tubular. Ito. So, yung advantages at disadvantage ng mga ito. Simulan natin, mga sir, mga ma'am, dito sa kahoy. Ang cucumber kasi, ang bili ko dito ay 17 pesos per board feet. So 17 pesos per board feet. Depende yan sa lugar. Kung may mga lugar kasi na medyo mahal yung niyog, so mas advisable na hindi na lang niyog ang gagamitin. Now dito kasi ang advantage ng niyog, of course, no, this is indigent material at saka natural. Ang isa naman sa mga disadvantage nito ay, of course, pag hindi mo ito nilagyan ng hindi ito treated, hindi nilagyan ng sulignum, yung mga anti-anay o termites at wood borer, madali itong kainin ng anay, lalong-lalo na pag ang lugar, katulad dito sa pinagtayuan natin ng bahay, maraming anay, mga sir, mga ma'am. Now, ang solusyon dyan ay lagyan lang ng treatment it will last for 25 years to 30 years, no? It will last for 25 years to 30 years. May mga nagtatanong kung gano'n daw ka sturdy or gano'n ba katibay ang paggamit ng niyog at saka itong amakan. So, it will last for 30 years, lalong-lalo na pag maintenado, may maintenance ka. Nilalagyan mo ng itong amakan, nilalagyan mo ng varnish every now and then, siguro mga once in every 3 months. So, quarterly ang paglalagay ng varnish dito, mga kaibigan. Pero, dahil ito ay kahoy, of course, may lifespan siya. So, of course, hindi siya maglalas talaga ng matagal-tagal. Whereas, dito naman tayo sa bakal, sa ito ay tubular na 4x2, no? 4x2 ang tubular na ito. At ito yung ginamit natin dito sa window jam, kasi window ito, no? Ito yung ginamit natin sa window jam. At naging brown lang siya dahil sa pininturahan natin at nilagyan natin ng epoxy primer upang wag siyang kalawangin, mga sir, mga ma'am. Now, ang advantage naman dito, mas mura ito, no? Mas mura ito kaysa ikukumpara mo sa kahoy. At saka mas course, no? Hindi siya tinatabla ng anay. Tatagal talaga ang bakal. Kaya lang ang problema natin dito sa bakal, kung ang dapat ang karpintero na kukunin mo ay kumpleto talaga siya sa gamit, dahil ang ipuputol nito ay cut off para mapuputol mo siya dito, mga kaibigan, no? So dapat ang ipuputol dito ay cut off at saka gagastos ka pa pang welding, kasi pagkabit nito ay dapat naka-welding siya katulad nito, mga sir, mga ma'am. Ang malaking pagkakamali na nagawa ko ay ito yung ginamit ko, kahoy. Okay lang naman ito, pero gumastos talaga ako dito ng medyo malaki-laki. Oo, tapos kung ito sana yung ginamit ko sa lahat ng parte ng bahay, yung isa pa, yung sea purlins, mas mura o nakamura ako ng mga around 40% galing sa gastos ko dito naman sa kahoy, mga kaibigan. Samahan niyo akong tignan kung ano na ang improvement sa pinapagawa natin bahay.
So ayan mga sir, mga ma'am, natapos na nating tignan, libutin ang mga improvement sa pinapagawa nating bahay. Meron na tayong tiles, meron na tayong ceiling, at kulang na lang yung salamin, yung window, yung sliding window, at saka yung jealousy sa kilid, sa kwarto at sa sala at saka sa kainan. Sa tiles, mga kaibigan, na ginamit natin ay yung simpleng ceramic tile lang na yung tiles, tapos floor tile. Tapos ang tip ko lang sa mga magpapatayo ng bahay at bumibili ng material, huwag agad kayong mag-go, huwag agad kayong mag-yes pag sinabing ganito yung presyo, pag sinabing ganyan, 60 for example, kasi yung binili ko is 40 by 40 na floor tile. Ang ginawa ko, syempre, because bibili ako ng maramihan, so dapat marunong kang tumawad, no? Dapat alam mo rin paano tumawad, no, sa mga nasa tindahan, kasi makakales ka talaga pag merunong kang tumiskarte sa ano. Tapos naman sa mga kaibigan natin na mga nagtatanong kung gaano ba ka sturdy ang sawali or amakan, sasagutin lang natin yung mga common questions sa vlog natin, mga kaibigan. Ito ba ay may isang question, ito ba ay makakaano sa bagyo, sa anumang sakuna? Of course naman, kung bagyo na tulad nung Yolanda, talagang wala tayong takas kahit na bahay na bato siguro. Pero ang maganda kasi pagka light materials ang ginagamit natin ay hindi agad, lalo na kung sa lindol. Kasi dito sa Davao, mula nung naglinlumindol ay talagang medyo concerned na tayo dyan sa when it comes to nagpapatayo ng bahay. Mas concerned na sila ngayon sa structure niya, kung ito ba ay agad-agad babagsak. Pag ginamit mo ay light materials, hindi agad-agad na ito ay babagsak. Lalong-lalo na kung kahoy, dahil hindi agad natatanggal yung pako doon sa kahoy to kahoy. Whereas doon sa semento, pag hindi maganda yung pagkagawa doon sa mga trashes niya, sa ibabaw, talagang delikado yun. Babagsak yun, mga kaibigan. Sa mga nagtatanong naman kung saan mabibili ang sawali, tingnan nyo lang sa inyo, no? Kasi dito sa Davao, pwede mo siyang bilhin sa mga nagbibenta ng mga kokolamber. Pwede ka rin magtanong sa mga hardware and construction supply. Nandyan din, pwede din bilhin. Ang presyo ay nasa 210 pesos or 200 pesos. Pwede ka namang tumawad. Pwede ka rin, kung may kakilala ka, pwede mong directly angkatin o bilhin dun sa tagagawa, sa bukid yon. Pero ikaw na ang kukuha mula dun sa kanila at dadalhin doon sa inyo, mga kaibigan. So maraming salamat sa mga tumatangkilik at sa mga nag-subscribe sa channel natin, at rest assured na tayo ay magbibigay pa ng mga tips, no, tungkol sa pagpapatayo ng bahay. Again, disclaimer lang, ang aking pong ibinabahagi ay base po sa experience ko dito sa pagpapatayo ko ng aking sariling bahay. So ang opinion ko, this may vary according to the expertise of other carpenters. Hindi naman po tayo carpentero, at saka nakikinig lang tayo sa mga suggestion, advice ng ating mga carpentero. So maraming salamat, at kung meron kang nais i-comment, please comment down below. Please comment down below, at click mo na rin yung subscribe. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe our channel, and click mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga i-upload natin na mga video. Maraming salamat talaga, at hanggang sa muli, hanggang sa next video, maraming salamat and bye-bye.